Ang Philippine Airlines o PAL ang flag carrier at pinakamalaking international airline ng bansa. Ito rin ang pinakamatandang airline sa Asia na nag-ooperate pa rin gamit ang orihinal nitong pangalan. Sa loob nga ng mahigit 8 dekada ay patuloy pa rin ang PAL sa pagbibigay serbisyo sa mga Pilipino, hindi lang dito sa bansa kundi maging sa buong mundo. Pero marami sa atin ang hindi alam ang mahaba at makulay na kasaysayan nito. Kaya yan, ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay, aalamin natin ang kwento ng simula at mga pinagdaanan ng Philippine Airlines. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Bago pa magkaroon ng Philippine Airlines ay meron ng Philippine Aerial Taxi Company o PATCO na itinatag noong 1930 bilang air shuttle service na naghahatid sa Manila, Baguio at Paracale. Mga minero ng ginto sa Northern Luzon ang pangunahing parokyano ng airline hanggang sa magsakay na rin sila ng mga turista na gustong pumunta ng Baguio. Ginawa ang kauna-unahang round-trip flight ng PATCO sa Manila at Baguio noong March 18, 1931. Noong namang 1932 ay nakuha dito ang kontrata na magdala ng mga sulat sa Manila at Baguio. Nakatikim naman ng tagumpay ang kumpanya hanggang sa unti-unting naungusan ng kakompetensya nito na galing sa Iloilo. 1932 itinatag ng pamilyang Lopez ng Iloilo ang Iloilo Negros Air Express Company o INAEC. Bagamat bagong tatag pa lang noon ay nagawa na ng INAEC na lumipad papuntang Davao at Cagayan de Oro. Samantalang ang PATCO ay nanatiling sa Baguio, Masbate at Paracale lang ang ruta. INAEC din ang naging pinaka-advanced na airline nun nang nag-investo sa dalawang Sikorsky S-43 na kapareho ng ginagamit nun ng Pan American Airways sa US. Dahil sa pagkalugi ay nahirapan ng sumabay ang PATCO sa kompetisyon at tuluyan ng nagsara noong 1939. Si Andres Soriano ang isa sa mga nangungunang negosyante sa bansa noong araw. Nakilala siya ng pamunuan niya ang San Miguel Brewery na napalaki niya sa kilala na natin ngayon na San Miguel Corporation. Isa rin si Soriano sa co-founder ng Philippine Aerial Taxi Company o PATCO na nagsara nga noong 1939. Gamit ang prangkisa ng PATCO ay muling nagtatag ng airline si Soriano kasama ng iba pang mga negosyante. Tinawag nila ang bagong airline na Philippine Airlines. Si Soriano ang naging general manager ng airline na na-incorporate noong February 25, 1941. Gamit ang Beechcraft Model 18 ay isinagawa ang unang flight ng PAL mula Nilsson Airport sa Makati papuntang Baguio noong March 15, 1941. At hindi nga nagtagal ay nagsimula ng makipagkompetensya ang PAL sa INAEC para sa mga domestic route. Pero noong December ng 1941 ay parehong natigil ang operasyon ng dalawang airline dahil sa World War II. Nasira ang mga eroplano ng INAEC samantalang ginamit naman ng militar ang mga eroplano ng PAL para sa paghahatid ng supply at mga sundalo. Dalawang buwan matapos ang giyera ay muling binuhay ng mga may-ari ng INAEC ang kumpanya. November 16, 1945 nang muling mag-operate ang airline sa ilalim ng pangalan na Far Eastern Air Transport Incorporated o FIATE. Sila rin yung nagtayo ng eskwelahan na FIATE University na madalas nating nakikita sa Santa Cruz, Manila. Noon namang February 14, 1946 nang bumalik ang operasyon ng PAL sa Nilsson Airport na dinaluhan pa ng noon ay First Lady ng bansa na si Esperanza Osmeña. Muli nga uling nabuhay ang kompetisyon sa pagitan ng PAL at ng INAEC sa ilalim ng bago nitong pangalan na FIATE. Para makainganyo ng mga customer ay naganap ang tinatawag na fare war ng dalawang airlines kung saan ay nagpababaan sila ng presyo ng pamasahe. Pero hindi nagtagal ang kompetisyon at nakialam na ang gobyerno.
Noong November ng 1946 nang pumirma ang Pilipinas ng Air Transport Agreement sa United States at itinalaga ang PAL bilang flag carrier ng bansa sa US. Naging malaking dagok sa FIATE ang nangyari at noon ngang May 13, 1947 nang binili ng PAL ang FIATE at isinama na sa operasyon nito. Pagdating ng September 1948 ay Philippine Airlines na lang ang nag-iisang scheduled airline operator sa bansa. Ito rin yung panahon na nakakuha ang gobyerno ng malaking shares ng PAL sa pamamagitan ng investment arm nito na National Development Company. Matapos ang mahigit isang dekada noong June 5, 1959 ay pinirmahan ni Pangulong Carlos Garcia ang Republic Act 2232 na nagtatalaga sa Philippine Airlines bilang official flag carrier ng Pilipinas ayon sa batas. Sa tulong ng gobyerno ay nagpatuloy ang PAL sa paghahatid ng serbisyo sa loob at labas ng bansa. Noong 1964 nang muling isinapribado ang Philippine Airlines matapos ibenta ng gobyerno ang shares nila rito. Ang principal buyer ay si Benigno Toda Jr. o mas kilala rin na Benny Toda, ang noon ay chairman ng PAL. Pero noong 1972 ay idineklara ang martial law at ipinatupad ang One Airline Policy na nagbigay sa PAL ng monopolyo sa airline industry ng bansa. Sa utos ng gobyerno ay inabsorb ng PAL ang mga kalabang airline na Air Manila at Filipinas Orient Airways kasama ang mga empleyado nito. Pagdating ng 1977 ay muling napasa kamay ng gobyerno ang PAL matapos nitong makuha ang 99.4% na shares sa kumpanya. Nanatili sa kontrol ng gobyerno ang airline noong 1980s hanggang early 90s. Pero pagdating ng 1992 ay muling isinapribado ang PAL nang ibenta ng gobyerno ang 67% share nito sa PR Holdings. Nalingid sa kaalaman ng gobyerno ay pag-aari pala ng business magnate na si Lucio Tan. Kaya noong January 1995 ay nahalal si Lucio Tan bilang chairman at CEO ng PAL. Posisyon na hawak niya pa rin hanggang ngayon. 1995 din ipinatupad ng gobyerno ang deregulation sa airline industry na tumapos sa monopolyo ng PAL na nagsimula pa noong 1973. Ito ang nagbigay daan sa pagpasok ng mga bagong player gaya ng Grand Air, Cebu Pacific, Air Philippines, Asian Spirit, Mindanao Express at Southeast Asian Airlines. Kaya noong 1996 ay sinimulan ng PAL ang isang malaking modernization project na ang layon ay gawin itong isa sa pinakamahusay na airline sa Asia sa loob lang ng 3 taon. Kasama sa proyekto ang planong pagbili ng 36 na mga makabagong aircraft ng Boeing at Airbus. Pero kaakibat ng ambisyosong proyekto na to ay ang malaking investment capital na uutangin para rito na umabot sa $4 billion. Kalahati na ang natapos sa modernization program ng Philippine Airlines nang natigil to noong 1998 dahil sa Asian financial crisis. Ito yung panahon na bumagsak yung halaga ng mga Asian currency kasama na ang piso. Dahil sa krisis ay kumonti ang pasahero ng mga airlines at ang masakit pa sa PAL ay sa piso ang perang kinikita nila pero ang ginagastos at binabayaran nilang utang ay sa dolyar. Kaya naman biglang lumobo ang utang ng airline. Maraming empleyado ng kumpanya ang natanggal. At dahil sa lumalang alitan sa pagitan ng management at union ng PAL ay itinigil ang operasyon nito noong September 23, 1998. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagsara ang PAL sa loob ng 57 taon ng tuloy-tuloy nitong operasyon. Nagbalik operasyon naman ang airline noong October 7, 1998 matapos magkaroon ng kasunduan ang mga empleyado at management nito. Sinimulan ang rehabilitasyon ng kumpanya at pagdating ng taong 2000 ay gumanda uli ang kita ng PAL na umabot ng 44.2 million pesos sa unang taon ng rehabilitasyon nito. Nagpatuloy ang magandang takbo ng PAL hanggang mid-2000s. Nakuha ng airline ang Air Philippines na nirebrand nila bilang PAL Express noong 2008. Ito ang naghudyat sa pagpasok ng kumpanya sa low-cost travel market na dinudumina ng Cebu Pacific.
Taong 2012 nang napunta sa pamamahala ng San Miguel Corporation ng PAL matapos nitong mabili ang 49% share sa airline. Pero hindi ito nagtagal dahil makalipas lang ang 2 taon ay ibinenta uli ng San Miguel ang shares nito sa PAL pabalik sa grupo ni Lucio Tan. Gaya ng ibang kumpanya ay malubha rin ang naging epekto ng COVID-19 pandemic sa Philippine Airlines. February 2020 nang nagtanggal ng 300 empleyado ang PAL dahil na rin sa pagkalugi dala ng pandemic. Umabot sa 73 billion pesos ang naiulat na lugi ng PAL noong 2020. At dahil sa lumulobong utang ng airline ay nag-file to ng Chapter 11 bankruptcy sa New York noong September 4, 2021. Nagkansila ang Philippine Airlines ng 80,000 flights at nagtanggal pa ng 2,300 empleyado. Pero sa kabila nito ay mabilis namang nakabangon ang PAL na nakumpleto ang financial restructuring sa loob lang ng 3 buwan. Sa pagtatapos nga ng 2021 ay nagsimula uling kumita ang kumpanya na nagtala ng 56.49 billion pesos na kita. Ito ang unang pagkakataon na kumita uli ang kumpanya simula pa noong 2016. Nadoble pa to noong 2022 kung saan ang naiulat na kinita ng PAL ay umabot ng 139 billion pesos. Kaya kahit papano ay nakakatuwa pa rin na sa kabila ng mga dinaanang krisis ay nanatili pa ring matatag ang PAL at isa pa rin ngayon sa nangungunang airline ng bansa. Kayo ba mga kasangkay? Nakasakay na ba kayo sa eroplano ng Philippine Airlines? Pakishare naman yung mga hindi nyo makakalimutang experience sa pagsakay nyo sa PAL. Sa mahigit 80 taon na pagsiserbisyo ng Philippine Airlines ay marami na itong napagdaanan at nagawang kasaysayan. Gaya na lang noong July 31, 1946 nang naging ito ang kauna-unahang Asian airline na nakatawid sa Pacific. Sa nangyaring flight ay inihatid ang 40 American servicemen sa California gamit ang Douglas DC-4 na aircraft. Gumawa rin ng kasaysayan ng PAL noong May 3, 1947 nang naging ito ang kauna-unahang Southeast Asian airline na nakalipad sa Europe. Noong August 6, 1949 naman nang ihatid ng PAL si Pangulong Elpidio Quirino sa Amerika. Si Quirino ang kauna-unahang presidente ng bansa na lumipad gamit ang PAL para sa isang state visit. At alam nyo ba mga kasangkay na noong 1951 ay pinahiram ng PAL ang bansang Japan ng Douglas DC-3 aircraft na nag-operate sa pangalan na Kensei. Ito ang magbibigay daan sa pagkakatatag ng sariling flag carrier ng bansa na Japan Airlines. Ang PAL din ang unang Filipino airline company na nagkaroon ng regular flight sa Visayas at Mindanao noong 1954. Ito rin ang taon na nagsimula ang airline na gawin sa bansa ang maintenance ng kanilang mga eroplano na nagpakita ng tiwala nito sa talento at kaalaman ng mga Pinoy technician, engineer at mechanic. Sa pagpasok ng jet age ay PAL ang kauna-unahang Asian airline na nagkaroon ng DC-8 jetliner sa fleet nito noong 1962. Ito rin ang nagdala ng kauna-unahang wide-body aircraft na Boeing 747 sa bansa noong 1980. Taong 1986 nang ilunsad ng PAL ang kanilang iconic ad campaign na Shining Through. Itinampok sa campaign ang kagandahan ng Pilipinas at ng kulturang Pilipino. It's true, the beauty of the Philippines is shining through, and the freedom of the Philippines is shining through. Naging matagumpay ang Shining Through campaign na sumikat sa bansa pati sa abroad. Humakot din to ng iba't ibang mga local at international advertising awards. Si Captain Maria Aurora Aimee Carandang ang naging kauna-unahang babaeng commercial pilot sa bansa. Nangyari to noong 1993 nang paliparin niya ang isang Fokker 50 flight mula Manila hanggang Baguio. October 29, 2018 nang mangyari ang kauna-unahang non-stop flight mula Manila hanggang JFK Airport sa New York. Ito ang pinakamahabang commercial flight ng isang Filipino airline at pang-8 sa kahit na anong airline sa mundo.
Noon namang October 2020 nang gawin ng PAL ang kauna-unahang all-female flight sa bansa, kung saan ay puro kababaihan ng crew na nag-operate sa paglipad ng Airbus A330. Ang flight na pa Manila at Riyadh ay pinangunahan ni Captain Ibon Sunga, First Officer Marie Segovia at Second Officer Marie Rose Maximo. Noong January 2022 nang pangalanan ang bagong presidente at Chief Operating Officer ng PAL na si Stanley Nang. Sinang ang unang piloto na nakahawak ng mataas na posisyon sa kumpanya mula pa noong 1960s. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagbibigay serbisyo ng Philippine Airlines na isa pa rin sa pinakakilalang airline sa bansa. Sa kabila ng mga pinagdaanan nito at mga naging problema ay hindi na natin maiaalis ang mayaman nitong kasaysayan bilang flag carrier ng bansa at pinakamatandang airline sa Asia. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Philippine Airlines? Pakishare naman ng mga kwentong PAL ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.